Hello guys, welcome to my video. Guys, nandito kami sa Bismilay Beach, Pangasinan. Sa hapon kami punta para makita namin ang sunset. Pagdating namin doon, syempre, nagtayo na kami ng tent para may lagayan kami ng gamit at pahingahan. And then, picture dito, video doon, tapos lapad lang. Ang ganda kaya dito. Ang lakas ng langin. Ang ganda ng tanawin na mapalilops kaya. Pino yung buhangin at tama lang alon. Ang sarap kaya lumusong sa dagat. Habang naghihintay kami sa magandang sunset, enjoy muna kami dito sa dagat. Pag sunset na, start na now. Let's our inner child loose. Guys, enjoy watching. Masyado na ako malakas para sa mundo ng mga tao. Kailangan kong makapunta sa mundo ng mga halimaw. Ito ang sagot ko. Para sa iyo ito, Master!